mga friendship. Sa araw na ito ay pakikita ko po sa inyo yung karugtong ng previous video natin. Kasi po, mahaba po yun. So, alam kong nabitin po kayo sa video yun. Kaya, kung hindi nyo pa po napapanood yung unang video, mas maganda po panoorin nyo po muna yon para po malaman nyo po kung ano yung ginagawa ko bilang caregiver, yung trabaho ko po. Ito po yung part na pagkatapos nilang kumain, may ilan po na gustong magnap. In that case, ay meron pong bed na pwede silang matulog. Ito rin ang time na maliligo naman po ang mga lalaki. Sa hapon po kasi ang mga lalaki naliligo. Ang mga babae naman sa umaga po sila naliligo. Nasa first floor po kami, nasa second at third floor po naman ang opro o yung paliguan dito sa facility namin. Sa mga elderly po na hindi kaya mag-toothbrush mag-isa at need ng assistance, ay trabaho po ng isang caregiver na i-assist siya, kagaya po ng ginagawa ko po dito. Nagma-mouthwash po siya muna, then yung pustiso niya, nililinis ko gamit ng toothbrush niya. Sa part na pong ito ay nililinis ko na rin po yung sink.
Everyday ko po nililinis ito kasi madali siyang dumumi. So dahil everyday ko siyang ini-scrub, madali na po siyang linisin dahil konti na lang ang dumi niya. Ito po yung time na hinuhugasan ko na po yung mga cups na ginamit nila. Iba yung baso para sa tubig at kutsa. Then, pag nahugasan ko na lahat, inilalagay ko po siya sa balde na may syodo ko. Ini-sterilize po namin ang mga cups for 15 to 20 minutes bago banlawan, lalo na kasi ngayon na may corona. After kong ibabad ng 15 to 20 minutes, after that, binabanlawan ko na po siya. Ano po ang favorite part nyo sa video na ito? Just comment below. Or kung may tanong po kayo about this video, just comment below. So you can watch this video. Diyan ko din po pinakikita ang ginagawa ko sa buong araw na